We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso and have a wonderful Thursday! Labi natin mga kapuso sa Pikit ug President Roxas sa North Cotabato Province. Sa may buntag, Mayong buntag Subjail ug sa atong mga silingan sa Upol ug Tagulwan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karong buntaga siguradong ma-amaze gyud ta sa atong mga bisita kay kini mga multi-awarded students. Sayron ta kung asa-asa na sa basila na daog ng mga kompetisyon. Sila Marie Nicole Andrea Venyas o Ray Stephen Chua. wow naman! Samtang say sa pagsaulog sa Idil Fitir sa atong makaigsuunang Muslim karong adlaw, atong sayron ang pag-obserba nila karong panahon sa pandemya. Kauban ang indigenous representative sa Tribong Kagan dinhi sa Davao City nga si Bay Halila Sudaga. Samtang makauban at siniresi ang Mindanaoan social media influencer nga si Johanna Sia Kelendirino. Og mga kapuso, sa atong Kumbira Express, atong ibida ang usa ka Maguindanaoan rice dish nga patok kaayo dinhi sa Mindanao. Kini ang paborito sab sa kadaghanan ug syempre siguradong makabusog gayod. Walay lain pa kundi ang pastil. Tama ka na, Jill. Murag dugay na sab ko wala nakakaon og pastil. Busa mga kapuso, dungan atong tilawan ang iandam sa atua ni Michael Angelo Roldan nga original chicken pastil sa Davao City. Maayong buntag mga kapuso. Ako si Mick Roldan ug karong Idil Fitir magluto kita og lami kayo na chicken pastil. So, mao ni ang ato ang mga ingredients. Mag-start kita sa garlic, onion, ginger, salt and pepper, banana leaf, toyo, rice, chicken oil, ug ang ato ang shredded chicken. So unsa pa atong ginahulat? Tara, magluto na ta. Ang ato ang unang buhaton, gisahon nato ang ato ang garlic ug ginger. Karong init na ang ato ang pan, butangan nato og chicken oil. Pag init sa chicken oil, ibutang na nato ang ato ang garlic. Og ang atuang ginger. Ibutang na nato ang atuang onion. Karon na naluto natong mga lamas, ibutang na nato ang atuang shredded chicken. Ang atuang chicken flake ipabukalan nato around 30 minutes sa salt and pepper. Haluon nato kini before nato ibutang ang atuang toyo. Karon, pwede na nato ibutang ang atuang toyo. Human, i-season nato og salt and pepper. Karon, dugangan nato og chicken oil. Si chicken pastil is known to be Mindanao's comfort food. Easy to eat, convenient, and wapo para sa mga taong always on the go. Maunang nahuna-hunaan ako magtukod og pastil house diri sa Davao. Karon na human na ang ato ang chicken topping, pwede na nato siya ibutang sa ato ang rice. Ang rice, ibutang nato sa banana leaf.
Human, i-mold nato siya into the typical pastil. Ang shape niya is medyo rectangle. Human nato na ibutang ang rice, pwede na nato ibutang ang ato ang chicken toppings. So ready to serve na ang ato ang chicken pastel. So tara, mga onata. Eid Mubarak ngadto sa atong mga kaigsuunang Muslim sa tibuok Mindanao. Subay sa selebrasyon sa Idil Fitir, atong sayron ang mga tradisyon ug paunsa kini ginasaulog sa Muslim community. Atong makauban ang indigenous representative sa tribong Kagan dinhi sa Davao City nga si Bay Halila Sudagar. Assalamualaikum Bay Halila ug welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka ma'am? Og it's been a while now since the last time nga na-interview ti ka Bay Halila. Assalamualaikum, Ramadan Mubarak, maayong buntag kaninyong tanan. I am doing fine, alhamdulillah. Bay Halila, alang sa kasayuran no, sa mga kapuso viewers all over Mindanao, unsa kining selebrasyon sa Idil Fitir ug unsa kini ka mahinungdanon nga kasaulugan sa mga kaigsuunang Muslim? Yes, I will share to you what is Idil Fitir, but before that, I will share to you what is Ramadan first. So, As-Sahru Ramadan or fasting during the month of Ramadan is one of the 5 pillars of Islam. During this month, we seek for forgiveness and we go back to our Creator, our Allah subhanahu wa ta'ala, by performing what is incumbent upon us. That is, by performing not just the 5 obligatory prayers a day, but above all, by performing the Sunnah prayer. So this Sunnah prayer is in accordance with the habitual practice of our Prophet Muhammad, peace be upon him. Aside from that, we read the Quran every day. We organize gift-giving drives for the benefit of the people who are in need. We listen to Islamic lectures online and many more good deeds. So this is really a month of sacrifice wherein we are cleansing our inner soul. This is not just a manner of starving ourselves. This is a matter of repenting. So this is dedicating every single of our life to our Creator. So after a month long of sacrifice, of course, we ought to celebrate this Eid al-Fitr. Eid al-Fitr, of course, is a celebration of breaking the fast. Ug Bay Halila, karong panahon sa pandemya no, aduna ba'y kining kausaban sa inyong selebrasyon sa Idil Fitir? Before the pandemic, as you observe, Eid al-Fitr is celebrated in a way that we organize activities in a large-scale manner, such as community gathering to pray as a whole, and at the same time, we organize huge banquets to share food to everyone. But right now, since it is pandemic, of course, we are dynamic. We need to follow the local guidelines laid down by the local government unit. But at the same time, we don't want to compromise our mandatory obligation to Allah subhanahu wa ta'ala. So our leaders mandated us to perform the Sunnah prayer inside our house. And if it so happened that Muslim brothers will pray inside the masjid, however, we will organize the protocol laid down by the LGU of Davao. That is, the number of people who will enter the masjid should not exceed 25 persons. Inside the masjid, of course, social distancing is there and the wearing of face masks is there. And that I agree with you, ma'am. Safety first above everything gyud karong panahona. Bay Halila, unsa ba ang sagad nga kaugalian nga ginasunod sa itong mga kaigsuunang Muslim matag dunay o matag ginasaulog ang Idil Fitir? Ang kaugalian namin during Eid al-Fitr, we wake up early in the morning, pray for Fajr prayer. At the same time, prepare ourselves, clean ourselves. We do wudu, and of course, we prepare our new garments because that is the sunnah of Prophet Muhammad, peace be upon him. But if hindi naman kaya, hindi naman yung pinipilit. Inuutos lang, dapat malinis kasi syempre haharap ka sa yung Panginoon, magdarasal ka. So, if you are prepared enough, no, then you go to your prayer place. So, magsala ka for 2 raka'ah, and after that, you will listen to the lectures of the Islamic scholar. During the day of Eid al-Fitr, ang mga kinakain namin, depende naman sa kaugalian din ng family, no? Just like us, Kagan, ang kinakain namin, syempre yung mga pagkain ng aming mga ninuno. Just like
amin, jampok, agkit, gagikit, itinuan na manok, itinuan na baka. But again, it's up to the capacity and to the willingness of the family kung ano yung gusto nila i-provide at pagsaluhan sa isang table. Mahinungdanon og mabulukon gyud no ang pagsaulog sa Festival of Breaking the Fast o kining Idil Fitr. Bay halila aduna ba kay gusto nga ipaabot nga mensahe alang sa itong mga kaigsuunang Muslim sa tibuok Mindanao? Eid Mubarak, everyone. Let us celebrate Idil Fitr by following the local guidelines. Let it be known that we can celebrate this Idil Fitr without compromising the health protocols, and ipag-pray po natin na mawala na po itong pandemya para sa susunod na Idil Fitr ay balik na po tayo sa normal na celebration natin. Alright, dahil kay salamat bay halila sudagar, Eid Mubarak sa itong mga kaigsuunang Muslim. Daghang salamat, Sir Argel. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, maki good vibes kauban si Attorney Resi Rizada sa Best Talk. Resi! Daghang salamat, Argel! May butagwa puso, welcome to Best Talk. Kanong buntagal, let's get motivated kauban si Gandang Morengs. Walay lain pa kundi si Joanna Sia Kerenderino. May butag Zia, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Thank you po for having me here. First of all, sobrang overwhelming yung pakiramdam kasi I did not expect to go this far. Pero thank you so much GMA for having me. And at the same time, sobrang okay po ako ngayon kahit na may pinagdadaanan tayong pandemic. Sobrang dapat stay strong tayo and let us spread positivity. That's great. But of course, unang-una gusto ka muna naming makilala Sia. Bago ka man nakilala as Gandang Morengs, sino pa si Sia noon? So, alam naman po ng lahat na before I became Magandang Morengs, nag-start ako as a flight attendant. Tapos, parang ginawa ko lang siya as fun, yung pag-vlog, paggawa ng mga content sa TikTok. And then, I did not expect this to happen na parang madami pala akong mai-inspire. So, siguro, sabi ni Lord, blessing in disguise na even though natanggal ako as flight attendant, meron akong ibang purpose sa life, and that is to influence and inspire other people. Since you've mentioned na after you worked as a flight attendant, nagsimula ka na rin na to build your own YouTube channel using Gandang Morengs. Wait lang, ano bang hugot ng pangalang ito? Actually, before po, nung bata po ako, ang drama ko na ngayon, pero nung bata po kasi ako, I'm way darker than I am right now. Sobrang hindi po talaga siya brown skin. Tapos that time, parang nag-enter ako ng preschool, elementary, always kong naririnig talaga yung mga terms na baluga, lagum, itom kaayo ka, negra, agta, as in. Nung nanalo po ako ng Miss Gensan last 2018, meron po kasing Q&A na nag-trending po dito sa buong Gensan na ako po yung sumagot, and I did not expect na ganun po yung kalalabasan. Parang pinagtanggol ko doon yung skin color ko na hindi naman para lang sa mga mapuputi, yung mga ginagawa ng pangmagaganda, hindi lang naman para sa makikinis yan. Tapos yung end line ko po doon is being different is okay. Tapos na-shock po ako kinaumagahan after winning that pageant. Sobrang ang daming nagtatag sa akin, "Uy, kilala niyo ba to? Ganto, ganto, ganyan." Sabi ko, hala! Tapos parang thankful ako that time. Tapos doon ko naisip na, why not create a name that will empower other people as well? Na hindi lang ako, kasi ako po yung may dala ng Johanna, ibig sabihin ako lang yung ini-empower ko that time. So sabi ko, why not create a name? Supposedly po, dapat Gandang Morena yon. Pag-submit ko po ng name ko, X po yung napindot ko. Tapos sabi ko, hala! Pagandang Morena dapat yun. Pero naisip ko, parang ang ganda pala Pagandang Morengs kasi hindi siya directly na Morena. Parang you create the uniqueness of your name. So parang sabi ko, sige dito muna. Kung maganda naman yung outcome, kung masasanay naman ako, no problem. It's a beautiful name and a beautiful Thank story you as po. well. Yeah. At saka meron ka nga na TikTok video, right? Na story Yes po, time. meron. Around 8 million views na ngayon. Ano ba ang mga, or saan ka ba humuhugot ng mga, like, do you get from your personal experience dun sa mga life advices mo that you share with your followers? It's a story time. Alam niyo yung plano ko dati at the age of 23? Dapat may sarili na akong bahay at sasakyan. And when I reach 25, dapat malaki na yung savings ko sa bangko. Yung hugot po kasi behind that, a week before nun, umiyak po ako sa mom ko. Kasi ako po yung tipo ng tao na parang nasanay sa achievement. So parang nung biglang nag-stagnant ako na wala akong ginagawa na feeling ko I can't achieve
anything at all, na-realize ko na, hala, wala na, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So, galing po akong work, umiyak ako sa mom ko, sa tricycle, umiiyak na po ako, buti na lang may face mask tsaka face shield. Bila akong pumasok ng bahay, tinawag ko yung mom ko, hindi ko pinaalam sa dad ko kasi natatakot akong mag-open up sa dad ko. Tsaka that was the first time na nag-open up din po ako sa mom ko. Bigla akong pumunta ng kwarto, tapos tinanggal ko yung mask ko, iyak ako ng iyak. Then my mom hugged me. Sabi niya, what's wrong? Anong problema? Tapos sabi ko, ma'am, bigla lang ako nag-sorry. Sabi ko sa kanya, sorry mommy, kasi I can no longer give the things that you deserve. Feeling ko, hindi ko na kayang ibigay sa inyo yung sasakyan na dream mo, yung bahay na dream mo, yung magarang buhay na sana pwede kong ibigay sa'yo. Tapos alam niyo po, na-touch po ako kasi sabi ng nanay ko sa akin na, bakit? Hiniling ba namin yon? Akala mo ba gusto namin ng magandang sasakyan? Gusto namin ng bahay? Gusto namin ng maraming pera? Sabi nila kasi ng mom ko sa akin, all we want is for you to be happy. You're living the life that you deserve. And in your videos also, I think you've also shared with your followers yung depression mo, some of your heartbreaks, Yes. depressions from other people. Paano mo ba ito na-overcome siya? Ang ginawa ko lang, attorney, umasa ako sa mga taong nagmamahal tsaka naniniwala sa akin. Sila yung naging strongest hold ko that time. So to everybody, parang isipin nyo lang na meron kayong kasangga, na if you needed someone to talk to, merong makikinig sa inyo. Thank you very much, Sia, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. And that was Gandang Morengs. Siya lang mga kapuso kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, duha ka Cagayanon multi-awarded students ang atong makauban ug ato sabsayron ang ilahang gipanghimo aron makabot kini nga kadaugan. Atong makauban si Marie Nicole Andrea Viñas with Mami Mayet Viñas ug Ray Stephen Chua with Mami Susan Chua. Mga Mamis and Nicole and Stephen, mayong buntag kaninyo and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo karon? Mayong buntag, Cagayanon og sa inyo, sir. Okay rami kaayo, sir. Unang-una, Mami Mayet, sukad bata pa lang ba, imo na ba napansin ang kahanas ni Nicole sa academics? Actually, it's not really academic sa bata pa siya. She was more inclined sa both visual and theater arts. So, I enrolled her sa singing, speech, and then also painting classes. Katurang pag grade 1 niya, napili siya sa MTOP. That's a math contest na inter-school. Nakadaog po siya. That was the only time na-realize na ako na naa siya'y inclination sa math. From then on, since grade 1 up to now, MTOP contestant din siya sa school, even though nagbali na siya line school. Nicole, unsa ba ay imuhang favorite subject ug paunsa sab ka nagatuon aron mag-excel sa imuhang klase? Aside from math and English, ganahan pud kog araling panlipunan kay it's about mga current issues man good, and para sa math, ga-study pod kog training materials and ga-ask pod kog assistance from teachers kung if may mga topics nga di kay nako masabtan. Mami Susan, paunsa po nimo na diskubrihan nga ang imuhang anak di ay usa ka henyo pag-abot sa akademya? Katong 18 months pa lang siya, na-poster dito sa clinic, nabasa niya ang some word motong nakakot sa attention sa pedya, ingon siya nga ipa-assist para mabalaan namo kung unsa iyahang IQ level. So, nagsugod siya sa eskwela, 2 years old kapin. Dito, nakita sa iyahang maestra na kuan na siya talents. Sukad sa gamay processor, nakita na nato nga achiever gid siya. Siyempre, Stephen, unsa pud ba ang imuhang pangandoy nga profesyon pag-abot sa panahon? I really want to become a doctor in order to help the less fortunate and those who are financially challenged. Become a specialist in cardiology and pulmonology, that I may address cardiorespiratory diseases such as COVID-19 in order to alleviate the pain and suffering that many of us are facing right now because of the pandemic. Nicole, unsa pud ba ang imuhang profesyon nga pangandoy pag-abot sa panahon? I want to pursue a career sa information technology since it is practical, especially in the digital world na we live in now. And I also find it very challenging and exciting. Pursuing IT will not only allow you to understand theories, but it will also allow you to create stuff. And you can also alter or improve things to put the theory or what you've learned into action. Mami Susan and Mayet, unsa ba inyong mensahe sa inyong mga anak? Labi pa nga naga-excel gayud sila sa ilahang pagtungha.
Naalangin ko din to support her, and then whatever competition, win or lose, we have to accept it because there are always other chances. Never compare yourself with others because it will only bring you down. You should always be the best version of yourself. Anak, my son, kanunay lang yun salig sa Ginoo, always help and share what you have. Kay dili pwede nga mag-greedy kita, kay dili kita tanan pareha gitagaan og talent sa Ginoo. Daghang salamat Mami Susan and Stephen Chua ug Mami Mayet and Nicole Viñas sa oras nga inyong gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo kanunay. Yes sir, salamat ug maayong buntag sa inyo. Salamat! Say nagpabiling lig-on ug mahinungdanon ang kasaulugan sa Festival of Breaking the Fast o Idil Fitir, alas no makaigsuunang Muslim. Nga bisan pa man sa ginaatubang natong pandemya, wala matarog ang ilahang pagtuo ug hugot nga pagsunod sa ilang kaugalian. Samtang Jill, gibutyag sa mga multi-awarded kids nga sila Marie Nicole Andrea Viñas ug Ray Stephen Chua nga pinaagi sa seryosong pagtuon. Kini ang nahimong dalan sa ilang kalampusan sa pagtungha. Dakong tabang sabkuno ang suporta sa ilang mga ginikanan. Well, samtang sa tungod sa mga kasinatian ni Johanna Sia Calendirino kaniadto, gihimo niya kining hugot aron makahatag og advice ug mga life lessons sa iyang mga followers dito sa social media. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Mahatma Gandhi nga a nation's culture resides in the hearts and in the soul of its people. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o gayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.